Nang mapatay ni Liu ang Armored Scorpion Lord, napakaraming items ang bumagsak mula sa katawan nito. Agad siyang natuwa nang mapagtanto niyang ang drop rate ng mga Lord Monsters ay mas mataas kaysa sa mga karaniwang nilalang, kaya't mas malaki ang tsansa niyang makakuha ng mahahalagang kagamitan. Sa mga loot na kanyang nakuha, may mga copper coin, blueprint, iba't ibang kagamitan, at higit sa lahat, isang scroll. Nakuha niya ang isang level 5 secret scroll, na agad niyang napansin bilang ang pinakamahalagang item sa kanyang mga loot. Ang kalidad ng scroll na ito ay nasa black iron level, ngunit may potensyal itong may upgrade sa bronze level kung gagamit siya ng 1,000 alternate energy points. Kapag binuksan ang scroll, makakakuha siya ng garantisadong halaga ng silver coins at isang black iron level bounty mission na parehong malaking tulong sa kanyang pag-usad. Nagulat ang lahat ng mga nakasaksi nang malaman nilang nakuha ni Liu ang rare na secret scroll. Isang tao ang nagkomento na mula nang lumitaw ang alternate world, 10 beses pa lamang nakita ang secret scroll sa first world. Isa pa sa mga nakamasid ang nagbanggit na ang secret scroll ay isang kamanghamanghang item, ngunit nalungkot dahil sa mababang antas nito. Gayunpaman, dahil sa pambihira ng scroll na ito, maraming interesadong mamimili ang nag-alok upang makuha ito mula kay Liu. Isang masigasig na mamimili pa ang nag-alok na bilhin ito sa mataas na halaga. Iniwan ang mensaheng, "Handa akong bilhin ang secret scroll sa mataas na presyo. Magpadala ka ng pribadong mensahe kung interesado." May isa pang mamimili na nag-alok ng 3,000 kapalit ng scroll. Totoo na maaaring may upgrade ang secret scroll gamit ang $1,000, ngunit para kay Liu, ito'y isang bagay na maaari niyang gawin gamit ang isang simpleng one-click upgrade. Hindi siya nag-aksaya ng oras at in-upgrade ang scroll. Lumabas agad ang isang system notification, 1,000 alternate energy points ang nagamit. "Congratulations sa pag-upgrade ng secret scroll patungo sa bronze level." Kasunod nito, isang bagong notification pa ang nagpakita, may kabuuang 2,000 alternate energy points ang nagamit. Ngayong naka-upgrade na ang kanyang scroll sa bronze level, naging mas mahalaga at mas kapaki-pakinabang ito sa kanyang mga susunod na misyon at pakikipagsapalaran. Nang umabot sa silver level ang secret scroll ni Liu, patuloy itong nag-upgrade, at sa wakas, umabot ito sa king level. Nang makita ni Liu ang pag-upgrade ng scroll, agad niyang napansin ang kahalagahan nito sa kanyang misyon. Napagtanto niyang wala pang naitalang silver level secret scroll sa unang mundo, kaya't kung maipapalabas ito sa merkado, maaaring umabot sa $100,000 ang halaga nito, na tiyak na malaking halaga para sa karamihan ng mga ordinaryong class shifters. Gayunpaman, ang layunin ni Liu ay hindi lamang ang magtipon ng kayamanan kundi ang makalampas sa mga alternate worlds. Sa ilalim ng kanyang plano, ginamit niya ang level 5 king level secret scroll upang suriin ang mga susunod na hakbang. Pagkatapos gamitin ang scroll, agad na lumabas ang isang system notification na nagbigay ng bagong impormasyon. Ang mensahe ay nagsasaad na nagamit na ni Liu ang level 5 king level secret scroll, at bilang gantimpala, nakakuha siya ng 1 gold coin at 1 bagong bounty mission na pinamagatang Rescue Survivors. Ang mensahe ay nagbigay din ng detalye na kinakailangan niyang tapusin ang misyon sa loob ng itinakdang oras upang makuha ang masaganang gantimpala na nakalaan para dito. Nagulat si Liu sa mga impormasyong lumabas mula sa notification. Agad niyang iniisip kung anong klase ng King Level Bounty Mission ang tila tungkol lamang sa pag-escort ng isang NPC. Dahil hindi niya agad naisip ang layunin ng misyon, agad niyang tiningnan ang detalye ng Rescue Survivors King Level Bounty Mission upang malaman ang mga tiyak na kinakailangan. Ayon sa mission description, ang difficulty level nito ay 100. Nakasaad sa detalye ng misyon na, madilim ang bumabalot sa lupa, muling nabubuhay ang mga halimaw, at nahaharap sa sakuna ang sangkatauhan. Sa unang alternate world, Nightmare Source, kailangan niyang hanapin ang survivor na si Ellen at dalhin siya sa ligtas na lugar sa Doomsday Town. Ang mga gantimpala ay hindi kilala, at may oras na limitasyon na 12 oras upang matapos ang gawain. Kung hindi ito matatapos sa itinakdang oras, magbubunga ito ng kabiguan para kay Luo at mawawala ang misyon. Dahil sa bagong impormasyong natanggap, agad na tinignan ni Luo ang lokasyon ng misyon at nalaman niyang ito ay matatagpuan sa level 10 Berserk Forest. Laking gulat niya nang makita na ang Berserk Forest ay nasa level 10, samantalang siya ay nasa level 5 pa lamang. Sa kanyang kaalaman, ang Berserk Forest ay kilala sa pagkakaroon ng wild boars na mga normal grade level 10 monsters. Ang mga wild boars ay may 100 physical attack, 68 physical defense, 65 magic defense, at 720 health points. At mayroon din silang violent dash skill na magbibigay ng malalakas na impact. Alam ni Luo na dapat niyang iwasan ang direktang pakikisalamuha sa wild boars na nasa violent state dahil ang impact nito ay maaaring umabot sa 500 kilograms. Bukod dito, kadalasang lumilitaw ang mga wild boars ng magkakasama, kaya't maaaring maging mahirap ang pakikipaglaban sa kanila. Ngunit sa kabila ng mga pag-aalala tungkol sa mga wild boars, agad na nagdesisyon si Luo na i-prioritize ang paghahanap kay Alan. Sa loob ng Berserk Forest, nakita niya ang isang batang babae na nagngangalang Ellen na tumatakbo habang hinahabol siya ng isang wild boar. Habang tumatakbo, umiiyak siya at nagtatanong sa wild boar kung bakit siya hinahabol. Biglang nagkaroon ng pagsabog sa paligid ng wild boar na nagdulot ng karagdagang kaguluhan sa lugar. Si Luo ang gumamit ng kanyang fireball spell upang patayin ang wild boar at iligtas si Ellen. Nang makalapit siya kay Alan, tinawag siya ng batang babae ng kuya at nagtanong kung siya ay narito upang iligtas siya. Sinagot ito ni Luo ng oo. Nang matagpuan ni Luo si Alan, biglang lumabas ang system notification na nagpapaalala sa kanya na mayroon na lamang siyang 10 oras upang tapusin ang misyon. Pagkatapos ng notification, ang buong Berserk Forest ay napuno ng mga dagandong ng wild boars. Nagtaka si Luo kung may kaugnayan ito sa misyon, dahil nang makita niya si Alan, nagkaroon ng matinding pagkabahala ang mga wild boar sa paligid. Biglang sumugod ang isang wild boar upang atakihin sila. Mabilis na kumilos si Luo, iniiwasan si Alan at ginamit ang kanyang fireball upang salakayin ang wild boar. Sa pag-atake ni Luo, nawala ang 123 health ng wild boar at patuloy itong nawawala ng health dahil sa burning effect. Gayunpaman, hindi nag-iisa ang wild boar na yun. Nakita ni Luo ang 10 wild boars na pinalilibutan sila. Napansin ni Luo ang minimal na damage ng kanyang unang atake, at napagtanto niyang matitibay ang mga wild boars. Kahit na ang kanyang mythical class na may gold attribute staff at A-rank fireball ay halos walang naging epekto. Alam ni Luo na kung mamatay si Ellen dito, magbubunga ito ng kabiguan sa misyon. Mabilis na nag-isip si Luo at pinatawag ang kanyang Armored Scorpion Emperor mula sa kanyang anino. Ang Scorpion Emperor ay umungol ng malakas at agad na sumabak sa laban laban sa mga wild boars. Mula sa likuran, inihanda ni Luo ang kanyang super fireball skill. Inihagis niya ang isang fireball patungo sa mga wild boars na nakikipaglaban sa Scorpion Emperor. Ang pagpatay sa isang level 10 wild boar ay nagbigay kay Luo ng 40 experience points at 100,000 alternate energy points. Tuwang-tuwa si Luo sa bisa ng kanyang teknik, kaya't sinabi niya sa Scorpion Emperor na ipagpatuloy ang pagpatay sa iba pang wild boars upang mag-upgrade pa. Sabay na sumugod sina Luo at ang Armored Scorpion Emperor sa mga wild boars, at sa isang malakas na atake, napatay nila ang 3 pa, na nagbigay ng 120 experience points at 300,000 alternate energy points. Gayunpaman, ang patuloy na paggamit ng fireball ay mabilis na nauubos ang mana ni Luo, at hindi nagtatapos ang pagdating ng mga wild boars. Nakita ni Alan ang hirap ni Luo at nagtanong kung ayos lang siya. Pinakalma ni Luo si Alan, sinabing huwag siyang mag-alala at tiyak na maibabalik niya siya ng ligtas. Biglang isang wild boar ang palihim na sumugod mula sa likuran at ginamit ang violent dash skill nito upang atakihin si Luo. Bago makapagbigay ng mas malaking pinsala ang wild boar, pinuntirya ito ni Luo ng isang malakas na fireball. Ang wild boar ay nabalot ng apoy. Ngunit sa kabila ng pinsalang natamo nito, nakaligtas pa rin ito sa una. Bumagsak si Luo, nagpapasalamat na mataas pa rin ang kanyang health, kung hindi, maaaring natalo siya sa laban. Napansin niya na malapit nang mawala ng tibay ang kanyang Armored Scorpion sa labanan. Hindi niya inasahan na magiging ganito kahirap ang bounty mission na ito. Bago pa man muling umatake ang wild boar, bigla itong bumagsak at namatay, na nagbigay kay Luo ng experience points at nag-level up siya ng 2 beses. Mula sa pagiging level 5, umangat si Luo sa level 7, at tumaas ang kanyang health at mana ng 15 puntos. Nakakuha rin siya ng 3 free attribute points at naging isang level 7 mythical core class necromancer. Ang kanyang intelligence ay umabot sa 26 na tumutukoy sa kanyang magic attack. Agility ay nasa 15 na nag-aapekto sa kanyang bilis at crit damage. Spirit ay nasa 15 na nakakaapekto sa kanyang mana. Stamina ay nasa 15 na tumutukoy sa kanyang defense. At ang kanyang constitution ay nasa 10 na tumutukoy sa kanyang health. Ang kanyang magic attack power ay umabot sa 164, physical defense power ay 18, magic defense power ay 19, health ay 230, at mana ay 172. Mayroon siyang 2,000 trillion alternate energy. Tuwang-tuwa si Luo sa bilis ng kanyang pag-level up. Sa oras ng kagipitan, agad niyang ini-upgrade ang kanyang attack power. Isinuot rin niya ang isang singsing na nakuha mula sa pagkatalo ng Scorpion King, ang isang 1-star quality level 7 Glory Lord Battle Ring, na nagdagdag ng 35 sa kanyang attack power at 3 sa kanyang strength. Mayroon din itong penetration effect na nagpapahina sa defense ng kalaban ng 20 points. Pagkatapos i-upgrade ang kanyang mga stats at isuot ang Glory Lord Battle Ring. Tumaas ang lakas ni Luo. Gumamit siya ng malaking fireball at inihagis ito sa mga wild boar, na nagdulot ng malaking pagsabog at pumatay ng marami. Natuwa si Luo sa epekto ng kanyang bagong kagamitan at sinabi, "Ang galing! Kung dati ay kailangan pa ng 7 o 8 tira upang makapagbigay ng damage. Ngayon ay kaya ko nang patayin ang wild boar sa 2 fireball lamang." Mabilis na kumilos si Luo, pinatay ang lahat ng wild boars na pinalibutan siya. Sunod-sunod niyang pinakawalan ang mga fireball, na nagpatamba sa lahat ng wild boars sa isang iglap. Nakakuha siya ng 1.5 million alternate energy at 600 experience points mula sa mga nasawi. Bagaman pagod si Luo mula sa sunod-sunod na pag-atake, sa wakas ay natapos na niya ang pagpatay sa mga wild boars. Ngayon, ang kailangan na lamang ni Luo ay dalhin si Alan pabalik sa Doomsday Town upang makumpleto ang misyon. Ngunit bago pa man siya makapagpahinga, may lumapit na isang tao na nakagintong armor, nagtatanong kung hindi ba siya namatay sa Secret Realm. Sina Liu Yao at Lin Yu pala ito, parehong may titulong Sword Shield Warrior Supreme Sun at Supreme Moon. Nang makita sila, nainis si Luo at sinabihan silang umalis, dahil ayaw niyang mag-aksaya ng oras sa pakikipagtalo sa kanila. Parehong nandoon sina Liu Yao at Lin Yu upang harapin si Luo. Tinuro ni Lin Yu si Luo at sinabi kay Liu Yao, "Kuya Yao, isa kang level 5 elite na may golden equipment. Napakabihira na ang mga nubis ngayon ay makakapalag sa iyong antas. Bilisan mo na at turuan siya ng leksyon para sa akin." Ang kanyang tinig ay puno ng hamon, na tila hinihimok si Liu Yao na ipakita ang kanyang lakas. Hinugot ni Liu Yao ang kanyang may kentab na espada at tumingin kay Luo na may galit sa kanyang mata. Sinabi niya, "Swerte ka noong huling pagkakataon. Pinatawad ko ang buhay mo, pero ngayon oras na para magbayad ka." Ang tinig niya ay puno ng paggalit at determinasyon, na tila nagbabadya ng isang malupit na laban. Ang galit ni Luo ay sumik nang marinig ang mga salita ni Liu Yao. Tiningnan niya ang dalawa ng may galit at sagot, "Gusto niyo akong patayin? Sige, subukan niyo." Ang kanyang tinig ay puno ng hamon at tapang, nagpapakita ng kanyang kahandaan na labanan ang kanilang paghamon. Agad na sumugod si Liu Yao patungo kay Luo, hawak ang kanyang espada na nagliliyab sa enerhiya. Sinabi niya, "Tingnan natin kung alin ang mas mabagsik, ang mga salita mo o ang espada ko." Ang kanyang pagkilos ay mabilis at may layunin. Ipinapakita ang kanyang kasanayan sa pakikipaglaban. Tinutok ni Liu Yao ang buong puwersa ng kanyang atake sa balikat ni Luo, ngunit ang atake ay tila walang epekto. Ang balikat ni Luo ay hindi man lang nagkaroon ng gasgas, at hindi siya nasaktan. Nabigla si Liu Yao at nagtanong, paano ito posible? Ang kanyang pagkalito ay maliwanag, na hindi makapaniwala sa nangyari. Samantalang si Lin Yu ay namangha at nag-isip, si Luo ay isa lamang unarmed beast-tamer. Paano siya nakaligtas mula sa atake ni Kuya Yao? Ang kanyang pagkamangha ay tumindi. Hindi makapaniwala sa kakayahan ni Luo. Tumawa si Luo at tinanong si Liu Yao, tapos ka na ba? Dahil ngayon, ako naman ang aatake. Ang kanyang tinig ay puno ng kumpiyansa na nagmumungkahi ng isang bagong yugto sa kanilang laban.